ayo po ay nasa Mateo chapter 16. At ang ating uh, pangunahing talata ay makikita natin sa verse 21 hanggang verse 23. At ang titulo ng ating mensahe sa hapong ito ay ito ay dapat. Bakit ito ay dapat? Yan ay aking ihahayag sa inyo mamaya sa bandang kalagitnaan ng ating mensahe. Kung naalala nyo pa ho, sa simula ng chapter 16 nitong aklat ng Mateo, may dalawang grupo o dalawang sekta. Ito ay ang sekta ng Pariseo at Saduseo. Alam nyo po, itong Pariseo at mga Saduseo, eh, magkaawa yan eh. Dahil hindi sila nagkakaisa sa kanilang mga doktrina. No, parehong extremes. Yung isa konservatibo, yung isa masyadong liberal parati silang magkabangga. Pero pagdating sa iisang kaaway, sila ay nagsanib puwersa. At sino yung iisang kaaway nila na yun? Yeah, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Di ba? Nagsanib puwersa sila. Biro hindi sila magkaintindihan, pero pagdating sa ating Panginoong Jesus, nagkaigihan sila upang kalabanin ang Panginoong Jesus. At sinubukan nila Si Jesus, sa paanong paraan sa pagtanong nila na kung pwede raw ay magbigay siya ng tanda o senyales na galing sa langit, no? Ang hinihiling nila is to for them to show uh, for Jesus Christ to show them a sign from heaven. 'Yun ang gusto nilang makita kay Jesus. At alam niyo ba kung ano ang naging tugon ng ating Panginoong Jesus? Ang sabi niya, eh nababasa nyo ang, uh, ang kaulapan, ang mga bituin, at nalalaman nyo kung ano ang ating magiging klima. Pero bakit itong mga pangyayari o itong mga gawain na ginawa ko sa inyong harapan hanggang ngayon ay hindi nyo pa rin maintindihan? Alam niyo itong mga pariseyo at saduseyo na ito ay mga pawang mga mapagpaimbabaw na tao mga hypocrites. Sinasabi lang nila na gusto nilang makakita ng senyalis o tanda mula sa langit, mula kay Jesus, pero ang tunay na pakay nila ay upang painan si Jesus at hulihin na siya ay magkamali dun sa kanyang mga itinuturo. Yun ang gusto nilang mangyari. Hindi talaga gustong humingi ng senyalis dahil ang dami ng tanda at senyales na ipinakita ni Jesus dito sa mga taong ito. Dahil sa simulat sa Paul, nung simulan ni Jesus yung kanyang ministeryo dito sa mundo, itong mga pariseyo, itong mga saduseyo at mga eskriba ay nariyan na. Nag-aabang-abang na magkaroon sila ng pruweba na si Jesus nga ay nagkamali at gamitin ito upang siya ay akusahan. All along, yun ang kanilang objective yun ang kanilang ninanais na hulihin si Jesus at akusahan. Kaya nga ang sabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo na mag-ingat sila doon sa pampaalsa nitong mga pariseyo at saduseyo. Anong ibig sabihin nun? Na mag-ingat sila dapat doon sa mga bulaang propeta katulad o bulaang mga ngaral katulad nitong mga pariseyo at saduseyo at yung kanilang mga maling katuruan kailangan daw nila o kailangan nating mag-ingat mula sa mga ganong klaseng katuruan. At kung naalala nyo pa nung mensahe natin nung isang linggo, tinanong ni Jesus ang kanyang mga disipulo. At ito yung tanong niya. Ayon sa inyo, sino ako? Naalala nyo pa ba yan? No? Who do you say that I am? Ayon sa inyo, sino ako? May sumagot, di ba? Sino yung sumagot? si Pedro, no? si Peter, or Simon Barjona. Nang ibig sabihin, si Simon na anak ni Jonah. At ano ang sinagot niya? Ito yung sagot niya. Ikaw ang Kristo o ikaw ang Mesiyas, ang anak ng Diyos na buhay. Thou art the Christ, the Son of the living God. Yun ang sagot ni Pedro. At alam nyo, ayon kay Jesus, ang sabi ni Jesus, itong hinayag ni Pedro ay hindi galing sa laman at dugo ng tao. Ito daw ay galing saan? Sa Diyos. Hindi ho ito hinayag o ipinahayag ng tao, kundi ito nga ay ipinahayag mismo ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Pedro. At meron pang isang importanteng bagay na ating natutunan nung isang linggo, ay yung pangalan ni Pedro. No, na sa wikang Greko ay Petros. No, Kung natatandaan niyo pa yan. Yung salitang Peter or Petros sa Greko, ang ibig sabihin noon ay maliit na bato. It's a small stone. At ito ay nagpapakita noong katatagan sa karakter ni Pedro. No? Yung kanyang firmness in his character. Yun ang ibig sabihin ng Petros. Yung nga lang, madalas ito ay na -mi misinterpret ng karamihan. At kadalasan, yung sinasabi nilang itong si Pedro ay ang bato raw na tinutukoy ni Jesus na kung saan ang iglesia ay doon itatayo. Pero kung titingnan ninyong maigi, sa wikang Greko, yung Peter ay Petros, pero yung bato na sinasabi ni Jesus dito ay Petra. Hindi hu Petros yung lalaki at Petra yung babae. Ha? Dito ang sinasabi, ang Petra ay ano? Ay malaking bato. Napakalaking bato na hindi mo kayang itulak o ito ay iyong maigalaw. It's immovable. Hindi mo maigalaw. Ganun kalaki ang bato na iyon. At kung naalala nyo pa doon sa paliwanag ni Pastor EJ nung isang linggo, ang sabi niya na itong bato na ito ay hindi si Peter, hindi si Pedro, hindi Petros, kundi Petra. At ang tinutukoy na bato rito na kung saan ay itatayo ang Iglesia ni Kristo ay si Kristo mismo. Siya mismo yung bato na Petra. Kaya nire-remind ko lang kayo kung ano yung nakita o naintindihan natin last week. Now, pagkatapos maihayag ito ni Jesus sa kanyang mga disipulo, ano ang sabi ni Jesus? Huwag ninyong ipaalam sa kahit kanino kung sino talaga ako. ba? Diba? Kasi nalaman na ni Peter, nalaman na nung mga disipulo na sino siya? Siya si Kristo, ang anak ng Diyos. ba? Diba? Ang anak ng buhay na Diyos. At bakit niya ayaw ipaalam kung sino siya? Ano ang kadahilanan? Ito ay upang hindi mahadlangan yung kanyang pakay, yung kanyang misyon. At ano yun? Ito ay upang ialay niya yung kanyang buhay. Mamatay siya doon sa krus ng Kalbaryo. At sa pangatlong araw ay ibubuhay muli. Kaya ito yung ating konteks uh, context. No? So kung pwede ho sana tayo ay magsitayo at uh, tulungan niyo po ako na basahin natin yung ating pangunahing talaka, talata. At ito ay makikita natin sa Mateo chapter 16 verse 21 hanggang verse 23. Basahin po natin nang sabay-sabayan. Magmula noon, ipinaalam ni Jesus ang mga bagay na ito sa kanyang mga alagad. Sinabi niya, kailangan kong pumunta sa Jerusalem. Doon ay magbabata ako ng maraming pahirap sa kamay ng mga matanda, mga pinunong saserdote at mga guro ng kautusan. Papatayin nila ako at muli akong mabubuhay sa ikatlong araw. Isinama niya siya ni Pedro at nagsimulang sawayin siya na sinasabi, Panginoon, malayo nawa ito sa iyo. Hindi ito mangyayari sa iyo. Ngunit humarap siya at sinabi kay Pedro, Pumunta ka sa likuran ko sa tanas. Ikaw ay hadlang sa akin sapagkat hindi mo iniisip ang mga bagay na ukol sa Diyos kundi ang mga bagay na ukol sa mga tao. Manalangin po tayo. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling nagpapasalamat sa pagkakataon na ibinigay niyo sa amin na kung saan kami po ay nakapagtipon dito sa napaka Uh, ginhawa at uh, maayos na lugar na kung saan ay binigyan nyo kami ng pagkakataon na aming mapag-aralan ang inyong salita. Naway Panginoon, mangusap po, po kayo sana sa amin, sa aming puso't isipan, at uh, sana po sa pamamagitan ng inyong banal na Espiritu ay aming maintindihan ang bawat katotohanan na ihahayag nyo sa amin at ito po ay aming maisabuhay. Huwag niyo po sanang hayaan na kami ay gambalain ng aming kaaway Magkos Panginoon, ay kayo po sana ang siyang manguna. At uh, Panginoon, ang panalangin po rin namin ay hindi po sana kami mailigaw ng kaaway dahil sa napakaraming mga maling katuruan na inihahayag ngayon. Protektahan niyo po sana kami, Panginoon, sa mga ganong klaseng mga, mga ngaral na nagkukunwaring mga ngaral nyo, pero sa tunay na katuuhan, sila ay isang lobo. Salamat po muli, Panginoon, sa pagkakataon nito. Ito, ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Yesus. Amen. Okay, magsiupo kayo. Tatlong punto po ang ating tatalakayin sa hapong ito. Yung unang punto riyan ay ang pahayag sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Yesus. Yung pangalawa ay ang pagsaway ni Pedro. At yung huling-huli ay ang pagtugon ni Jesus. Tatlong verses lang yun. 21 to 23. Ngayon, pagkatapos ipakita o ihayag ni Jesus ang kanyang tunay na katauhan, itong kanyang mga disipulo ngayon ay alam na nila kung sino talaga si Jesus. Siya ang Kristo. Siya ang Mesiyas. At ngayon, ang ginawa ni Jesus, dahil alam na ng mga disipulo niya kung sino siya, ang ginawa niya ngayon ay inihayag na niya kung ano ang dapat mangyari sa mga susunod na mga araw o na mga panahon. Alam niyo, siguro sa tingin ko ay makikita na natin no, kung ano ang magiging reaksyon nitong mga disipulo na to sa sasabihin ni Yesus. Kasi nung mga panahon na yon nung hindi pa sinasabi ni Yesus, ang alam nila, si Kristo ang kasama natin. Yung amo natin ay ang Mesiyas. Kaya malamang yung mga panahon na yun ay handang-handa na sila na ano, na sakupin ang buong kaharian kasama ang kanilang Haring Mesiyas. Na kanilang pamumunuan at paghaharian yung kaharian. Pero bigla na lang, ito ang inihayag ni Jesus sa kanila. At ano yung pahayag na yun? Na siya raw ay pupunta saan? Siya ay dapat pumunta sa Jerusalem, sa Jerusalem para ano? Para siya ay pahirapan, para siya ay patayin. Kung kayo ang nasa katayuan ng mga disipulo ni Hesus Kristo, ano kaya ang inyong magiging reaksyon? What will be your reaction? You know, siguro for a while, eh, nagre-rejoicing ka, di ba? You're rejoicing. And then suddenly, biglang ganon siguro takot o pagtaka. Hindi mo alam kung anong nangyayari. Sabi mo, ikaw yung Haring Mesiyas. Bakit ngayon, mamamatay ka? Hindi ba dapat ay ililigtas mo kami? Paano kung patay ka na? Alam nyo, dito sa tatlong verses na ating pag-aaralan sa hapong ito, makikita ninyo ang paliwanag ni Jesus sa kanyang mga disipulo kung bakit kailangan niyang o bakit niya dapat gawin iyan. Dahil iyan ay naaayon sa plano ng ating Panginoong Diyos kung paano niya ililigtas ang sangkatauhan. Dahil kung hindi mangyari ito, ay eh walang kristyanismo. Wala tayo rito ngayon. No, kaya pumunta na tayo dun sa ating pinakaunang punto sa Mateo chapter 16 verse 21 ang paghayag sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang sabi rito, magmula noon, ipinaalam ni Jesus ang mga bagay na ito sa kanyang mga alagad. Sinabi niya, kailangan kong pumunta sa Jerusalem. Doon ay magbabata ako ng maraming pahirap sa kamay ng mga matanda, mga pinunong saserdote at mga guro ng kautusan papatayin nila ako at muli akong mabubuhay sa ikatlong araw. Ngayon yung panimulang salita ni Jesus, uh, ni Mateo doon, yung magmula noon, yung phrase na yon, ang ibig sabihin lang noon ay ito na yung simula ng ibang approach o ibang pag, uh, paglapit ni Jesus sa mga darating pang senaryo o sa mga darating pang pangyayari at paano yun. Kung yung dati, ang anong ginagawa niya, siya ay naghahayag ng kanyang katuruan, ng kanyang salita. At siya ay gumawa ng napakaraming ano, himala, di ba? Upang patunayan na siya ang Haring Mesiyas. Pero sa panahon na ito, alam na ng mga disipulo niya kung sino siya, kaya ang kailangan na niyang ipakita ay ano, yung mangyayari sa kanya sa mga susunod na mga panahon. At, ang, at ano yun? nakailangan kailangan niyang pumunta sa Jerusalem at magdusa sa kamay ng mga matanda, ng mga pinunong saserdote at ng mga eskriba. At sa pangatlong araw, siya ay bubuhaying muli. Dapat siyang pumunta sa Jerusalem. Alam niyo yung salitang dapat sa wikang Ingles ay ano? Must, di ba? M-U-S-T. Sa wikang Greko, ito ay Salit, uh, sa pag-isasalin natin sa Greko, ito ay day. De, no? D-E-I. Nang ibig sabihin sa wikang Ingles, it is necessary, inevitable, needed, ought to, or must. Dapat. Bakit? Dahil ito ay kasama sa plano, sa disenyo ng Diyos kung paano niya ililigtas ang kanyang mga hinirang. At ito ang tanging paraan. Wala ng ibang paraan pa. Kaya kinakailangan ni Jesus na pumunta ng Jerusalem. At doon, siya ay papahirapan at papatayin. Ngunit sa ikatlong araw ay anong mangyayari? Siya ay bubuhaying muli. Alam po ninyo, hindi po ito bago kay Jesus. Hindi ito bagong balita. Alam na niya ito. Alam na niya ang plano ng Diyos para sa kanya nung siya ay pinapunta dito sa mundong ito. Kaya hindi ito surpresa para sa kanya. Alam nyo, meron isang insidente nung si Jesus ay bata pa, nung siya ay mga labing dalawang taong gulang pa lamang, yung buong pamilya niya ay pumunta doon sa Jerusalem para ipagdiwang ang Pasko na sa wikang Ingles ay yung Feast of the Passover. No? At doon, nung si Jesus ay nandoon, bigla siyang nawala. So nataranta yung magulang niya, si Maria at si Joseph. Hinanap nila at nakita nila si Jesus sa loob ng templo. Kausap yung mga elders nung templo na yon. At nung nakita nila, nila Joseph at Mary itong si Jesus, ay kinausap nila ito. At ito yung naging response ni Jesus. Basahin ko sa inyo ang Lucas chapter 2 verse 48 to 49. Ang sabi nito, nang gilalas, nang gilalas ng labis ang kanyang mga magulang nang makita siya, sinabi sa kanya ng kanyang ina, Anak, bakit mo ginawa sa amin ang ganyan? Ako at ang iyong ama ay naghanap sa iyo ng may hapis. At ano yung sagot ito sa verse 49? Sinabi niya sa kanila, Bakit ninyo ako hinanap? Hindi ba ninyo alam na kinakailangan kong gawin ang mga bagay na may kinalaman sa aking Ama? Alam po ninyo, nung si Jesus, kahit nung siya ay bata pa, alam na niya na kailangan niyang pangasiwaan ang mga bagay-bagay na kailangan dapat gampanin o dapat maisakatuparan ng Ama sa kanyang buhay. Alam na niya na kailangan niyang atupagin ito, alam niya kailangan niyang pagtrabahuhin ito, alam niyang dapat niyang pang pangasiwaan ito. Hindi ito bago sa kanya. Alam niya 'yan. At alam niya rin na darating ang takdang araw na kung saan ay kailangan siyang pumunta sa Jerusalem. Magdusa at ialay ang kanyang buhay. At sa pangatlong araw ay ano? siya ay binuhay muli. Ngayon, ang tanong ko ay ito. Bakit sa Jerusalem? Bakit hindi sa Bethlehem o sa Galilee? Bakit Jerusalem? Alam niyo po, itong sinasabi ko kanina yung Pasko, yung pagdiriwang ng Pasko, yung Feast of the Passover. Ito ay ginagawa parate sa Jerusalem. At yung lahat ng mga sakripisyo, yung sacrifices ay doon ginagawa. Doon dinadala yung tinatawag nating uh, Passover lamb. No? Yung kordero uh, ng Paskwa. Ewan ko kung tama yung Tagalog ko doon. No? Basta yung Passover lamb. No? Siyempre, kung nasaan yung Passover feast, nandun din yung Passover lamb. At sino ang Passover lamb? Si Yesu Kristo. Tingnan natin sa Juan 1, uh, verse 29. Ang sabi riyan, kinabukasan ng makita ni Juan si Jesus na papalapit sa kanya, sinabi niya, Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sangkatauhan. Si Jesus, ang kordero ng Diyos. Siya ang Passover lamb. Alam niyo po, itong Jerusalem, eh ano yan eh, galit kay Jesus yan, itong bayan ng Jerusalem galit kay Jesus. Yan kung naalala ninyo sa Matthew chapter 15 verse 1 na kung saan yung mga leader doon sa Jerusalem itong mga pariseo at mga eskriba na galing ng Jerusalem ay pinuntahan si Jesus at nagparatang uh, at nagbigay ng kung ano-anong klasing mga problema kay Jesus. Itong mga leader na ito ay galing mismo sa Jerusalem. Itong mga pariseyo at eskrib, uh, eskriba na ito ay galit na galit kay Jesus. Alam niyo kung bakit? Dahil ang mga katuruan ni Jesus, lahat ng katuruan niya, e eh, kabaligtaran ng mga tinuturo nitong mga pariseyo at mga eskriba. Kumbaga kontra doon sa tinuturo nitong mga pariseyong ito. Kaya ikinamumuhi nila si Jesus. Galit na galit sila kay Jesus. Pero alam niyo mga kapatid ko, sa panahong ito, na kung saan ay inihayag na ni Jesus sa kanyang mga disipulo ang pwedeng mangyari sa kanya sa mga darating na araw. Sa panahon na ito, ay hindi na kailangan nitong mga pariseyo at eskriba na ito na pumunta kung nasaan si Jesus noong mga panahon na ito para hulihin. Hindi na. Bakit? Dahil voluntaryong isinusuko ni Jesus ang kanyang sarili. Siya mismo Saan siya pupunta? Sa Jerusalem. Kaya dapat siyang pumunta sa Jerusalem. Dapat siyang magdusa sa kamay ng mga matatanda ng mga pinunong saserdote at ng mga eskriba. Dapat siyang pumunta doon at mamatay at sa ikatlong araw ay buhaying muli. Dapat, ito ay dapat na mangyari. Dahil kung hindi ito mangyayari, wala tayo ngayon dito. Itong mga pinunong saserdote na ito, itong mga eskriba, itong mga matanda o yung elder na tinatawag natin, sila yung uh, nagbubuo nitong tinatawag na Sanhedrin, no? Itong Sanhedrin na sa panahon natin ngayon ang tawag natin diyan ay uh, pwede nating ikumpara sa Supreme Court natin. No. So itong mga mga pariseo itong mga uh, pinunong sa serdote at mga eskriba na ito ang gagawin nila o ang ginawa nila ay nagbigay sila ng mga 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 paratang na hindi naman totoo. Mga false accusations na kung saan ay hindi naman totoo para lamang si Jesus ay kanilang pwedeng hulihin at patayin. Nung mga nakarang araw nung ito ay aking pinag-aaralan, sabi ko yung crucifixion, I remember yung isang message ko in one of our retreats na kung saan ako yung nag-preach ng the cross. Naalala ko yung isang uh, video clip na kung saan ay pinaliwanag ng isang doktor. Siya ay isang trauma surgeon na nagngangalang David Dr. David Lee Akuna, Isa siyang trauma surgeon from Wichita, Kansas. At kanyang naipaliwanag dito sa video clip na ito, kung ano ang, ang hirap na dinanas ni Jesus nung siya ay ipinako sa krus ng Kalbaryo. Yung dinanas niya na torture nung mga panahon na iyon. Pakita natin yung video clip. Yeah, I, I believe that Christ's suffering uh, and the demonstration of the kind of, uh, of physiologic stress that his human body was under uh, is manifested in the Garden of Gethsemane, where it's described that he was sweating blood. And there, are, there is a well-documented uh, medical condition in which patients who are under tremendous amount of uh, emotional stress and physiological stress can, in fact, uh, sweat blood. Because little blood vessels within the glands burst and, the, and then the blood is expressed. The, the, the scourge involved the use of a, a short whip with pieces of uh, typically metal, sometimes bone, sometimes pieces of porcelain wrapped in these leather straps, which is then utilized to, to come across uh, typically the back, the shoulders, the legs of the victim. Uh, and uh, the first few passes across a particular body part would tear through the skin, the fat. Uh, but eventually, once the outer layers were, were uh, torn away, it would start getting in the muscle and the tendon. And of course, along the way, you're ripping through all the blood vessels that supply all those tissues. And so you're losing blood the whole time. The plant that was described um, uh, actually had a very long thorn, um, not the little thorns that we would think from a rose bush. These were thorns that were uh, typically an inch and a half to two inches in length. The scalp is one of the most vascular portions of our body; it's a huge blood supply up there. So then, having those thorns shoved down into the, you know, down onto the bony plate would have gone through all the scalp. Which in and of itself would have created a huge amount of blood loss. Uh, I've seen people actually bleed to death from just a scalp injury. So uh, it's not a small injury to have, uh, who knows, dozens uh, of these things shoved into your scalp. And so that would have caused more blood loss. Typically, when a victim has to uh, uh, carry the cross, what has been described uh, in the literature. In, in actual Roman literature, is they, they describe the, they they carry the crossbar, uh, and the crossbar is estimated alone was estimated to weigh about 110 pounds. And of course, if your arms are stuck out here, wrapped up on the cross crossbar, and you fall down, you need help getting up. You, you, you just can't get up on your own because there's no possible way without your arms to get up. So he would have needed help getting up if he fall, if he fell over. There's a good chance that he could have hit his chest, which which then could account for the possibility of a cardiac injury. Anatomically, we consider the wrists as part of the hand. And so, uh, with the placement of the nails between the radius and the ulna at that position, it, it still fits, fits the definition of being in the hand. And it's in a position in which the nail won't rip out, which you have to have, you have, to have a solid point of fixation. Uh, another interesting point about the placement of that is the median nerve goes right straight through that particular uh, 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 portion of the wrist and so there would have been uh, either destruction of the nerve or, or impingement of the nerve that would have created tremendous amount of pain so that every time you try to take a breath you'd be, it'd be agonizing you'd be pushing down on spiked feet which of course hurt and then you'd be hanging on spiked arms and so you alternate from excruciating pain to excruciating pain every time you take a breath. So, so even if he survives the actual crucifixion, he would have had to survive what I believe to be a, a, a lethal injury from the spear, just to find out whether he was alive or not. What's described is the loss of water and blood, and that would entail either the, the uh, uh, either a pleural effusion or pericardial effusion, and the blood would have come from either pulmonary artery, pulmonary vein, the aorta or vena cava, or the heart itself. None of those injuries, unless you're treated immediately by a trauma surgeon like myself, with all the advanced equipment that we have, would be survivable after even a few minutes. Christ as the Son of God could have survived anything. He chose to manifest himself as a human at that point in time and allowed himself to die. And and being human at that point in time, he could not have survived this particular series of traumas. It's not possible. Um, Christ as God could have survived anything they threw at him. And, but he chose to be Christ, the human, at that point in time to die for our sins. And that given that that self-limitation of remaining to be human—he died. He did not survive the event. I—I'm uh, profoundly impacted by it because I realized that the price that he paid was something I'm not. I would be, never be willing to do. For probably anybody, it's very difficult for me to even sing songs about the cross, even in worship. Because I truly do understand what he paid, the price that he paid. Kusa pong ibinigay ni Jesu Christo, kusa po niyang ini ang kanyang buhay. ito ay kusa niyang ibinigay. Siya ang may kapangyarihan na kung saan ay pwede niyang ialay ang kanyang buhay. Kung titignan natin dito sa Juan chapter 10, verse 18. Ang sabi rito, walang sino mang makakaagaw nito sa, akin. Subalit kusa kong itong inal, iniaalay. Mayroon akong kapamahalaang ialay ito at mayroon akong kapamahalaang kunin itong muli. Ang utos na ito ay tinanggap ko mula sa aking ama. Ito ay kusang niyang ginawa, kusang niyang inialay. Siya lamang ang may kapangyarihan na ibigay ito at siya rin ang may kapangyarihan na kunin ito muli. Katulad ng sinabi niya kay Pilato sa Juan 19 verse 11. Ang sabi rito, sumagot si Jesus, hindi ka magkakaroon ng anumang kapamahalaan laban sa akin, malibang ibigay ko ito sa iyo mula sa itaas. Mga kapatid ko, itong pag-alay ng ating Panginoong Jesus sa kanyang buhay para sa ating kaligtasan ay kanyang kusang ginawa, kusang ibinigay. Pwede naman niyang hindi gawin yan eh. Di ba? Lahat tayo sa impyerno, tapos na yan. Eh. Ngunit, hindi yan ang nangyari. Bakit? Dahil may disenyong ginawa na ang ating Panginoong Diyos. Bago pa man din, binuo ang, ang mundo o ang buong sanlibutan. At ano yun? Na tayo ay ililigtas ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kanyang pag-alay ng kanyang buhay. Pero ang magandang balita dito ay hindi nanatili sa krus si Jesus. Di ba? Hindi naman siya nanatili doon. Ang tomb kung saan yung libingan ni Jesus ay walang laman. Ito ay empty. The tomb was empty. Bakit? Dahil sa ikatlong araw siya ay binuhay muli may binanggit si John Stott at ito yung sinabi niya. Ang sabi niya sa wikang Ingles, We live and die, Christ died and live. Ulitin ko, ang sabi ni John Stott, We live and die, Christ died and lived. Kung titignan natin sa Hebreo chapter 12 verse 2, ang sabi niyan, ituon natin ang ating mga mata kay Jesus nasya ang nagpasimula at nagpapaging nagpapaging ganap ng ating pananampalataya siya ay nagbata ng krus alang-alang sa kagalakang itinalaga sa kanya at hinamak niya ang kahihi, kahihiyan pagkatapos ay umupo sa kanang kamay ng trono ng diyos tiniis ni Yesus yung sakit yung kahihiyan na kanyang dinanas doon sa krus ng Kalbaryo. Tiniis niya lahat yan. Bakit? Dahil alam niyang may nakaabang na ano? Nakagalakan. May nakaabang na kaluwalhatian para sa kanya. Itong kaluwalhatian na to ang siyang nakakapagbigay sa kanya ng kagalakan. Kaya niya ito inasam-asam. Alam niya na daranas siya ng kahirapan. Alam niya na siya ang magiging kordero. Alam niya na siya ay papatayin, pahihirapan. At ayon sa sinabi dito sa Hebreyo, ang kadahilanan kung bakit niya natiis yan ay dahil sa alam niya kung ano ang nakaabang sa kanya pagkatapos ng sakripisyo na iyon. At nasaan na si Jesus ngayon? Siya ay nakaupo sa kanang kamay ng trono ng ating Panginoong Diyos. Kung titignan natin ang Roma chapter 8 verse 18, ang sabi riyan, ito ay sapagkat itinuturing ko na ang mga paghihirap sa kasalukuyan ay hindi karapat dapat ihalin tulad sa kaluwalhatiang ihahayag na sa atin. Sana po itong aking binasa ay magsilbing uh, comfort sa ating lahat. Lalo na yung mga kapatiran natin na dumaranas ng matinding pagsubok, ng matinding pag-uusig dahil sa inyong uh, pananampalataya. Ang sabi dito ni Pablo na itong paghihirap na nangyayari sa atin sa kasulukuyan, no, ay hindi mo pwedeng ihalintulad sa ang ihahayag sa atin balang araw kung kasama na natin ang ating Panginoong Jesus. Kung baga, yung paghihirap natin ngayon dito sa mundong ito, kung ikukumpara mo sa kaluwalhatian na tatanggapin natin pagkasama na natin si Hesus, eh wala pa sa kalingkingan nun. Mani-mani lang, kung baga, yung kahirapan natin dito. Sana yun ay magsilbing encouragement no sa ating lahat. Pumunta na tayo ngayon sa ating pangalawang punto sa Mateo 16 verse 22 yung pagsaway ni Pedro. Ang sabi diyan sa verse 22, isinama siya ni Pedro at nagsimulang sawayin siya na sinasabi, "Panginoon, malayo nawa ito sa iyo. Hindi ito mangyayari sa iyo." Alam niyo ako ay naniniwala na ang intensyon dito ni Pedro ay eh, talagang mabuti, no? talagang meron siyang concern, meron siyang pagmamahal dito sa kanyang uh, amo. Kaya niya sinabi yun. Kaya niya isinantabi si, si Jesus at kanyang sinaway. At yung typical na si Pedro, no, very impulsive, very bold, hindi siya nagdalawang isip eh, No? At kung titignan ninyo, yung sinaway niya, no, yung salitang saway, eh ano yan eh. Ibig sabihin, sa wikang Ingles, it was a strong rebuke. No, hindi mahinahon na pagsantabi kay Jesus. Ha? Ah. Ito ay tinabi siya at sinabihan niya. Sinaway niya si Jesus. Panginoon, huwag mong sabihin yan. Mali ang sinasabi mo. Iyan basically ang ginawa ni Pedro. Pero alam niyo, ito'y nakakalungkot. Yung kanyang ginawa, alam po ninyo, yung ginawa ni Pedro ay nagmumula doon sa kanyang, uh, sa wikang Ingles ay ignorance. No, yung sa pagkawalang alam doon sa dapat mangyari kay Heso Kristo. At ano yung dapat mangyari? Na dapat siya ay pumunta sa Jerusalem, mamatay, pahirapan mamatay, at sa ikatlong araw ay mabuha, ibuhay muli. Hindi nga naintindihan ni Pedro kung ano yung, ano eh, yung resurrection, eh, yung muling pagkabuhay ni Jesus. Hindi niya naintindihan yun. Bakit? Kasi kung naintindihan niya yan, de, hindi siya mag-aalala. O oh, sige, mamatay ka ngayon, pangatlong araw naman, mabubuhay ka muli eh. Pero hindi eh. Hindi niya naintindihan yung resurrection. Wala siyang alam. Ang nakafocus lang siya ay, mamamatay yung Haring Mesiyas natin. Iiwan niya tayo, yun ang, yun ang nasa kanyang isip. At para sa kanila, para kay Pedro at dito sa mga disipulong ito, yan ay isang bagay na hindi nila talaga kayang tanggapin at maintindihan na yung pinangakong Mesiyas ay mamamatay. Ang nasa isip niya siguro, pag namatay si Jesus, paano na tayo? Saan na tayo pupulutin? Di ba? Ine-expect nila na ito yung mag magcha-champion sa kanila against Rome. Na kung saan, imbis na sila ay sakupin, sila ang mananakop. Dahil kasama na nila ang pinangakong Mesiyas. E eh, kaso mamamatay. Kaya isinantabi niya ngayon si Jesus. Malamang nga, ang sabi ni Pedro sa kanya, eh, Panginoon, mukhang mali ang hermeneutics mo dun sa, ano, dun sa propesya. Mali ang pagkaintindi mo. Maling translation siguro ang gamit mo. Paano mo iko-contest yan dun sa mismong may akda nung kasulatan na yon, nung propesya na yon? Paano mo kalala kakalabanin yung mismong sumulat o nagdisenyo nung plano na iyon. Di ba? Siya mismo ang may akda, eh. paano mo siya kakalabanin? Ang sabi ni Jesus, dapat siyang pumunta sa Jerusalem. Dapat siyang magdusa sa kamay ng mga matanda, ng mga pinunong saserdote at ng mga eskriba dapat siyang patayin at sa ikatlong araw ay buhaying muli. Malamang, nung mga panahon na yon, ang pakiramdam ni Pedro sa sarili niya ay ano eh, siguro uh, importante siya sa paningin ng Panginoong Hesus. Na ikukumpara dun sa mga ibang disipulo, mas magaling siya. Bakit? Kasi siya mismo mismong nagsabi na ikaw ang Mesiyas o ikaw ang Kristo ang anak ng buhay na Diyos, kay Jesus, di ba? Pero alam nyo, siguro, nung mga panahon na ito, hindi niya akalain na pagkatapos niyang isantabi si Jesus at sawayin na ang intensyon niya ay mabuti naman at hindi masama, akalain mo, may binanggit si Jesus sa kanya. At ano ang sinabi ni Jesus sa kanya? Ano ang sinabi sina ni Jesus sa kanya? Lumayo ka sa akin, satanas. 'di diba? ito Ito'y nakakalungkot. Wala kasing alam si Pedro. Wala siyang alam, hindi niya naiintindihan ang mga pangyayari at ang mga susunod na mangyayari. Ang nakakalungkot, alam niyo mga kapatid ko, madalas ay katulad din natin si Pedro. Kayo po ba ay sumasang-ayon? Nakadalasan ay wala rin tayong alam pagdating sa ka sa salita ng Diyos. Alam ninyo dahil sa kamangmangan natin sa salita ng Diyos, naiisip natin na ang bawat pangyayari na mabuti o ang bawat bagay na mabuti ang nasa isip natin, ito ay naaayon sa kalooban ng Diyos. Uulitin ko ha. Sa wikang Ingles, because of our ignorance of God's truth, we think that if something is good it must be from God. Dahil sa kamangmangan natin sa salita ng Diyos, ang bawat pangyayari na maganda o mabuti, ang akala natin ito ay kalooban ng Diyos. And vice versa. Alam niyo yung pangyayari kay Jesus nung siya ay ipinako sa krus, ang akala ng mga disipulo ay katapusan na ng kanilang ministeryo o pati ng kanilang mga buhay. Kaya nagsipagtakbuhan na sila eh. Bakit? Dahil patay na, namatay na ang kanilang Haring Mesiyas. Para sa kanila, yung nangyari kay Kristo Yesus, ito ay isang trahedya. Pero alam niyo para kay Jesus, ang krus, para sa kanya, ito ay simbolo ng kanyang katagumpayan. Iba kasi ang pananaw ng tao parati. Pagmabuti, galing sa Diyos. Pagmasama, galing sa kaaway. Hindi galing sa Diyos yan. Pero kabaligtaran sa pananaw ng ating Diyos. Hindi ba't kailangan munang mamatay si Jesus para siya ay pwedeng buhayin muli? Paano siya bubuhaying muli kung hindi siya mamamatay? Tama ba? How can you resurrect Christ if he will not die. He must die in order for him to be resurrected. Isang magandang halimbawa, mga kapatid ko, alam niyo yung ating pagpapalaganap ng salita ng Diyos, no, lalo na dun sa mga hindi pa nakakilala, tapos ay yayayain natin silang manalangin no, o tanggapin si Jesus sa kanilang puso sa pamamagitan ng panalangin, yun ay okay, mabuti naman yan. No? Pero alam niyo Nasasabihin mo sa araw na ito ikaw ay ligtas na at ito ang spiritual birthday mo. 'Yon sa tingin ko may problema 'yan. May problema 'yan. Bakit? Dahil ang ang trabaho lang natin ay ano? Ihayag ang salita. I-share ang salita sa isang taong hindi nakakakilala sa Panginoon. Ang pagligtas sa kanya Sino ang magliligtas? Tayo ba? Hindi. Ang Diyos. Kung siya ay hinirang, kung siya ay pinili, maliligtas siya. Kaya hindi mo pwedeng sabihin, ikaw ay ligtas na at ito ang spiritual birthday mo. Mali yan. E paano? Pagkatapos ng spiritual birthday niya, e patuloy pa rin siya dun sa kanyang kasalanan. Patuloy pa rin siya dun sa paggamit niya ng kanyang ng droga. O patuloy pa rin siya sa pakikiapid hindi mo nakita yung katibayan na siya ay naligtas. Pero sinabi mo, ikaw ay ligtas na. Hindi natin trabaho yan. Ang trabaho lang natin ay ano? Ihayag ang salita. At ang Diyos mismo ang maghahayag sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang mga prutas dun sa mga gawa niya na nanggagaling sa Kanyang kaalaman sa salita ng Diyos. At ito ay namumunga sa pamamagitan ng ano? pagsunod doon sa kanyang salita, doon sa katotohanan. Doon niya makikita kung siya mismo ay ligtas o hindi. Ang Diyos mismo ang siyang mag a sa kanya na siya ay ligtas. Mga kapatid, walang masama kung gusto mong maraming kaluluwa ang pumunta sa langit, na maraming kaluluwa ang maligtas. No? Dahil yan mismo ang sinabi ni Jesus eh. We are commanded to evangelize and make disciples. Pero kailangan din nating intindihin na ang kaligtasan ng tao ay hindi nasa ating kamay. Kung ililigtas ng Diyos yung tao na yan, kahit hindi mo sharean at may ibang tao ang nag-share, maliligtas pa rin yung tao na yun. ba? Diba? Tandaan nyo, hindi nasa sa kamay natin ang kaligtasan ng ating kapatid. Yan ay nasa kamay o nasa soberanya ng ating Panginoong Diyos. kaya hindi natin kailangan gumawa ng iba't ibang klasing paraan no sa wikang Ingles yung man-made methodology when it comes to evangelism hindi ka hindi mo kailangan gumawa ng sekular na paraan para lang madala mo ang mga tao sa loob ng iglesia alam niyo ito ay hindi naaayon sa biblia dahil ito ay galing sa tao at hindi galing sa paraan ng Diyos. Bakit yung man-made methodology, ang gusto nila is always to cater to the baser instincts of men. Yun ang gusto nila. Na i-tailor-made doon sa kung saan natutuwa na i-entertain -e yung tao, yun ang gagawin para lang sila ay pumunta dito. Pero hindi yan ang iniuutos sa atin ng Diyos. Yan ay isip ng tao at hindi isip ng Diyos. Oo, ang sabi ng Diyos, ang ninanais niya ay ang lahat ng tao ay maligtas at lahat ng tao ay makinig doon sa kanyang katotohanan. Pero sinabi din ni Jesus, dito sa Mateo chapter 22 verse 14. Sa Matthew 22 verse 14, ang sabi niyan, ito ay sapagkat marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. And that's a reality. Marami ang tinawag pero kakaunti ang pinili. Hindi po ako ang nagsasabi niya. Ang Biblia po ang nagsasabi niya. Alam po ninyo, si Pedro, noong mga panahon na yun, maaari ay nadadala ng kanyang emosyon. At hindi na siya nakikinig sa sinasabi ni Jesus. Yan e linaw, sinabi niya, di ba? Sa ikatlong araw, mabubuhay akong muli. Pero saan siya na nakafocus? Doon sa kamatayan ni Jesus. At marasa, marami sa atin, tayo ay nadadala sa ating emosyon kesa tayo ay nadadala doon sa katotohanan ng katuruan ni Yesu Kristo, na ang lahat ay nakasaad saan? Dito sa Biblia. Puro na lang tayo emosyon. Pag puro emosyon, malamang galing yan sa pag-iisip natin at hindi mula sa Diyos. Kaya kinakailangan natin, isipin pa natin, na kailangan natin tignan ang salita ng Diyos. Lahat ng ating ginagawa, we have to make sure kung ito ay ayon sa salita ng Diyos. Tingnan ninyo sa Isaiah chapter 55 verse 8 to 9. Ang sabi rito sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip o ang inyong mga lakad ay ang ay aking mga lakad sabi ng Panginoon sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa sa inyong mga lakad. At ang aking mga pag-iisip kaysa sa inyong mga pag-iisip. Kaya kailangan nating tignan parati ang kanyang salita. Bakit? Marami tayong hindi naiintindihan. Katulad ni Pedro at ng mga disipulo ni Jesus dati, marami silang hindi naiintindihan. Kaya kailangan natin parating tignan at basahin ang salita ng Diyos. At alam ninyo, kung ang salita ng Diyos ay nasa inyong kamay, kung ang, ang banal na kasulatan ay nasa inyong mga puso, alam ninyo, kahit magulo ang paligid, kahit hindi nyo naiintindihan kung bakit nangyayari sa inyo yan, magkakaroon kayo ng kapayapaan. Magkakaroon kayo ng katahimikan sa inyong mga puso. Bakit? Dahil alam ninyo na ang salita ng Diyos ay totoo dahil ito ang katotohanan. Ito ay hindi nagbabago. At ito ay parating, hinahanap ko kung ano sa Tagalog yung relevant. Eh, ito ay parating relevant. Pero alam nyo, dun sa mga taong hindi namulatan doon sa salitaan ng Diyos, ang pakiramdam nila parate, ang salitaan ng Diyos parang may kulang. And there are times hindi ito relevant. Kaya kailangan magdagdag tayo ng konti nito, magdagdag tayo ng konti nito. At kadalasan na ngayon, ang ginagawa nila ay gumawa ng mensahe na kung saan ay makaka-attract no, nung mga believers rather than faithfully preaching God's truth imbis na ipahiyag ng tama ang salita ng Diyos, ito ay kanilang babalutin ng mga palamuti para lang ma-attract yung mga tao na pumunta sa kanilang iglesia. Hindi po tama yun dahil ang utos ng Diyos sa pangalawang Timoteo chapter 2 verse 15. Ang sabi nito, sa wikang Ingles nga lang that a faithful servant of the Lord will handle his truth accurately. Ang isang mga ngaral ng salita ng Diyos ay pangangalagaan ng mabuti ang Kanyang salita. Hindi niya ito babaguhin. Kung ano ang ninanais ng Panginoong Diyos na sabihin sa Kanyang salita, iyan ang Kanyang iyahayan. We preach not what man has to say, but proclaim God's truth in every way. Hindi natin iahayan kung ano ang gustong sabihin ng tao ang ihahayag natin parati ay ano? Ang salita ng Diyos. Ang katotohanan. At yung ating pinaka huling punto sa Mateo chapter 16 verse 23, ang pagtugon ni Jesus. Ang sabi rito, ngunit humarap siya at sinabi kay Pedro, "Pumunta ka sa likuran ko sa tanas. Ikaw ay hadlang sa akin sapagkat hindi mo iniisip ang mga bagay na ukol sa Diyos, kundi ang mga bagay na ukol sa mga tao. Alam nyo, hindi pa nagtatagal eh, di ba? Sinabi ni Jesus kay Pedro na ay yung, ano, yung pagkumpisal ni Pedro patungkol kay Jesus, di ba? Na sinabi niya, ikaw ang Kristo, ang anak ng buhay na Diyos. Di ba? Kumbaga eh, uh, kumpiyansang kumpiyansa nung mga panahon na ito si Pedro. Pero hindi pa nagtatagal ano na ang tinawag ni Jesus kay Pedro. Ang tawag sa kanya ay Satanas. Alam niyo na alala ko nung bata pa ako dun sa dating neighborhood namin, yung yung uh, asawa ng kapitbahay namin, siguro madaling araw na yun, no? biglang sisigaw. Sasabihin niya, demonyo ka! Lasing ka na naman. Alam nyo, pag ikaw ay tinawag na demonyo, that's one thing. Pero kung ikaw ay tawagin ng ating Panginoong Diyos na satanas, abay, matindi Di ba? Kung ikaw ay tinawag mismo ni Jesus na satanas, matindi yan. At alam niyo itong pagkasabi ni Jesus, eh hindi yung Pedro, o ang sinabi niya, eh, satanas, tumabi ka nga sa akin. Hindi ganun ang pagkasabi niya. Ito ay pasigaw. Di ba? Ito ay pasigaw. Pumunta ka sa likuran ko, Satanas. Nung kinumpisal ni Pedro na si Jesus ang Kristo o ang Mesiyas, ang sabi ni Jesus, ito ay hindi galing sa dugo at laman, kundi ito ay galing sa Diyos. Pero dito sa ginawa ni Pedro ngayon, ito ay galing talaga sa dugo at laman ng tao. Bakit? Dahil tayo ay makasalanan. Bakit? Dahil ayaw natin magdusa. Anong sabi ni Jesus? Pupunta ako sa Jerusalem para magdusa at mamatay. Ang fleshly desire natin ay ano? Ayaw nating magdusa. Pero alam nyo ba? Yan ay kontra o laban sa katuruan ni Jesus. Yan ay laban sa katuruan ni Jesus. Sa susunod na linggo ay ituturo ni, uh, I think ni Pastor EJ, yung sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo na ano, itanggi mo ang iyong sarili at pasanin mo ang iyong krus. Sa tingin ko, alam nyo na ang ibig sabihin nun, di ba? Kung papasanin ninyo ang inyong krus. Pero kadanasan ayaw nating magdusa. Kaya itong ginawa ni Pedro ay hindi galing sa Diyos. Ito ay galing kanino? Kay Satanas mismo. Kaya nung kinausap ni Jesus si Pedro, actually hindi si Pedro ang kausap niya eh. Sino? Si Satanas. Si Satanas ang kausap niya. Si Pedro, wala siyang kaalam-alam, wala siyang kamuwang-muwang. Hindi niya alam na siya ay ginagamit ng kaaway para hadlangan ang ninanais ng Diyos na mangyari na kung saan tayo ay mailigtas sana. Alam niyo yung salitang satanas o sa wikang Ingles ay satan, ito ang ibig sabihin daw niyan ay adversary or one that opposes us in the accomplishment of our designs. Now in this case, the one that opposes God in the fulfillment of his design or his plan, no? Pag sinabing satanas o adversary ikaw ay humahad lang doon sa plano ng Diyos. At itong klasing paninita o itong pagpuna o itong pagsaway na ginawa ni Jesus kay Pedro ay ginawa na niya kay Satanas din mismo. Tingnan natin sa Mateo chapter 4 verse 9 to 10. Ang sabi niyan, sinabi ng diablo sa kanya, lahat ng mga bagay na iyon ay ibibigay ko sa iyo kung magpatira, magpatirap pa ka at sambahin ako. Nang magkagayon, sinabi ni Jesus sa kanya, Lumayo ka sa tanas sapagkat nasusulat, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglingkuran. Kung titingnan natin ulit yung Mateo chapter 23 verse 16. Dito sa binasa pala natin sa Mateo 4, nakita natin na kinausap muli ni Hesus sino? Si Satanas, di ba? Katulad nung ginawa ni Jesus, nung si Pedro ay ano, sinasaway si Jesus. Ngayon, kung babalikan natin yung verse 23 ng Mateo 16, ang nakalagay dyan ay ano, yung hinighlight ko, ikaw ay hadlang sa akin. ba? Diba? Sapagkat hindi mo iniisip ang mga bagay na ukol sa Diyos, kundi ang mga bagay na ukol sa mga tao. Alam nyo, sa wikang Ingles, sa NASB na translation, ang nakalagay diyan ay, you are a stumbling block to me. Sa King James version naman, you are an offense to me. Bakit naging stumbling block? Bakit naging uh, offense kay Kristo Yesus Bakit naging hadlang? Dahil pinipigilan niya yung dapat gawin ni Jesus. Dapat siyang pumunta sa Jerusalem, dapat siyang magdusa sa kamay ng mga pinunong sa saserdote at mga eskriba, dapat siyang mamatay, at dapat din siyang buhay muli sa ikatlong araw. At ang sabi ni Jesus kay Pedro, You are an offense to me. You are a stumbling block to me. Ikaw ay hadlang para sa akin. At ang sabi niya, ito ang sabi niya, di ba? Hindi mo iniisip ang mga bagay na ukol sa Diyos, kundi ang mga bagay na ukol sa tao. Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo kanina, yung mga man-made methodology, yung mga paraan na inisip ng tao, yung mga sekular na paraan na ina-apply natin sa gawain ng iglesia sa prinsipyo ng salita ng Diyos, ikinokonekta natin yan. Hindi huyan ayon sa Biblia. Si Jesus mismo ang nagsabi na huwag natin isipin ang mga bagay na ukol sa tao. Ang dapat lang natin isipin at gawin ay ano? Yung mga bagay na ukol sa Diyos. man-made methodology is unbiblical and it is an offense to God. It is an offense to Christ. Siguro sa mga panahon na ito, may imagine din natin si Pedro, malamang ay eh, namumutla na. Namumutla na sa kahihiyan. Pahiyang-pahiya siya eh. Biro mo tawagin siya na satanas sa harapan ng mga kasamahan niya. Eh, nung paglapit niya kay Jesus eh, feeling niya siya ang bida. Anong nangyari? naging kontrabida. Alam niyo hindi kung iisipin natin nga, hindi mali ang intensyon ni Pedro, di ba? Yung nga lang, yung mabuting intensyon ni Pedro ehad eh lang doon sa plano ng Diyos para sa ating kaligtasan. Kaya naalala niyo yung sinabi ko kanina, hindi lahat ng bagay na mabuti o maganda ay kalooban ng Diyos. Tama? Hindi lahat ng mabuti ay na pangyayari sa buhay natin ay kalooban ng Diyos. and vice versa also. Lalo na kung ito ay hahadlang doon sa kalooban ng Diyos. Pahiyang-pahiya si Pedro. Pahiyang-pahiya siya. At madalas nga katulad ni Pedro, mabilis tayong magbigay ng ideya eh. Di ba? Lalo na pagdating sa gawain ng uh, iglesia. Di ba? marami tayong mga ideas. And most of the time, our ideas are good. Like for example, yung idea na yung magpapakain tayo sa mga may hirap. Na ang gagawin natin, pakainin muna natin sila, bigyan muna natin ng pagkain, bago natin sharean ng gospel. It sounds good, di ba? Pero itong tanong, iyan ba ay naayon sa disenyo ng Diyos? O baka yung iba sa inyo ngayon nag-iisip, eh pasno? di ba si Jesus mismo eh, nagpakain ng limang libong katao pagkatapos eh apat na libong pagkataan na, na, na tao? Di ba? Pero ano ang ginawa ni Jesus dyan? Bago niya pinakain yung limang libo at yung apat na libo, ano muna ang ipinakain ni Jesus sa kanila? Yung kanyang salita. Yung kanyang katotohanan muna. Alam niyo anong nangyari sa karamihan dito sa mga ilang libong katao na sumusunod sa kanya nung tinigil na ni Jesus yung pagpapakain? Anong nangyari sa kanila? Hindi na sila sumunod. Bakit? Eh wala na silang mahihita kay Jesus eh. Kaya kung ang paraan natin para dalhin yung mga tao kay Jesus ay sa pamamagitan ng tinatawag kong man-made methodology o yung at makataong paraan at hindi yung paraan ng Diyos. Pagkawala na yung pakain na yon o wala na yung libreng gamot na yon or etc. Cetera, etc. Cetera, mawawala na rin sila. That is why you have to make sure anong gagawin niyo. Unahin natin parati, ipahayag ang salita ng Diyos. Yan ang disenyo ng Diyos. Niya mismo ang may gawa. Alam niyo ang pangunahing layunin ni Jesus nung siya ay pumunta rito is what? He came here to seek and save the lost, not to feed the poor and the homeless. Hindi po yun. When Jesus came, He came to preach repentance and not preach about financial breakthroughs. Indeed, He came to heal the sick. But His primary goal was to heal those who are sick spiritually. Yun ang pangunahin niyang layunin. Ang pagalingin ang mga may sakit na spiritually. Hindi yung mga gutom physically or may sakit physically. Sa aking pagtatapos, ako ay nakakasiguro na marami sa atin ang makaka kay Pedro. Di ba? Alam niyo si Pedro, no? amongst the disciples, siya yung pinaka maraming beses na sinaway ni Jesus. Yung isang pangyayari ay yung nung siya ay uh, tumalon palabas mula sa barko at lumakad ng konti sa dagat at simulang lumubog, di ba? Pinagalitan siya ni Jesus doon. Ano pa? Yung uh, sabi niya na ayaw niyang magpahugas ng paa kay Jesus, di ba? Pinagalitan din siya ni Jesus doon. At ngayon, eto. Di ba? Tinawag pa siyang satanas. At hindi nagtatapos doon. Bago mamatay si Jesus, anong ginawa niya? Tatlong beses niyang ano? Itinanggi ang Panginoong Jesus. Alam niyo, kung ang Kristyanismo, kung ang kaligtasan natin ay nakasalalay dito sa mga disipulo ni Kristo Jesus, ako ay nakakasiguro walang kristyanismo sa panahon natin ngayon. Bakit? E eh, pawang palpak eh. Kung titingnan ninyo, pawang kamalian ang kanilang mga ginagawa. Pero alam po ninyo, kahit na ganun ang mga nangyari kay Pedro, hindi hinayaan ni Jesus na maligaw o magkamali yung plano o maibaluktot o maiba yung plano ng Diyos para sa ating kaligtasan. Kahit nagkapalpak-palpak, kahit nagkalece lece itong mga disipulo na to, hindi pa rin naiba o nabago yung plano ng Diyos para sa ating kaligtasan. Dahil ang ating Diyos ay dakila. God is a sovereign God. Hindi niya kailangan ng tao para maitupad ang kanyang plano. Pero alam ninyo, kung titingnan ninyo yung huling chapter ng uh, Juan, maikita ninyo na naibalik ni Jesus si Pedro doon sa dapat niyang lakad. Nai-align niya ulit si Jesus doon sa kanyang kalooban. And Peter was able to somehow obey Christ also. no Nagsimula na rin siyang sumunod kay Kristo Jesus. To the point na kaya na niyang itanggi ang kanyang sarili, at ialay ang kanyang buhay para kay Jesus. Meron akong isang istorya na ikikwento sa inyo. Yung nga lang nasa English, no? Hindi ko na i-translate sa Tagalog, pero pakinggan nyo na lamang pong maigi. The story goes like this. <clears throat> There was an officer in the Navy who had always dreamed of commanding a battleship. He finally achieved that dream and was given commission Of the newest and proudest ship in the fleet. One stormy night, as the ship plowed through the seas, the captain was on duty on the bridge when, off to the port side, he spotted a strange light rapidly closing with his own vessel. Immediately, he ordered the signalman to flash the message to the unidentified craft Alter your course 10 degrees to the south. No, kumbaga ibaling mo ang iyong uh, direksyon ng 10 degrees, no? Patungo sa ano ba yung south sa Tagalog, hilaga, timog. okay, sa timog. Only a moment had passed before the reply came back. At ito yung sagot, alter your course 10 degrees to the north. Now, determined that his ship would take a backseat to no other, the captain snapped out the order to be sent. Alter course, 10 degrees, I am the captain. Medyo matigas na dating niya. The response beamed back. Ang sagot naman, Alter your course, 10 degrees. I am seaman, third class, Jones. By this time, galit na itong kapitan. No? So the captain grabbed the signal light with his own hands and fired off Alter course, I am a battleship. The reply came back, Alter your course, I am a lighthouse. Now, nung ipinakita, inihayag ni Jesus sa kanyang mga disipulo, ang plano ng Diyos kung paano sila ililigtas at dun sa kanyang mga hinirang. Yung unang pagtanggap nitong mga disipulo na to ay parang iniisip nila, hindi pwedeng mangyari yan. That is unthinkable. Mamamatay ang Haring Mesiyas. Hindi pwedeng mangyari. Paanong mangyayari na papatayin ang tanging tagapagligtas natin? Hindi nila maintindihan yun. Pero alam natin naman, di ba, sa bandang huli ay ano? Naintindihan din nila. At sila mismo ay sumunod. Kaya nagawa nilang itanggi nila ang kanilang sarili at ialay din ang buhay nila mismo para kay Kristo Jesus. Naintindihan nila kung bakit kailangan mamatay si Kristo Jesus. Kung kay, bakit kailangan niyang magdusa. At kung bakit sa ikatlong araw siya ay kailangan buhaying muli. Mga kapatid, kung maraming kadalasan ay katulad tayo nitong mga disipulo na ito. Nasa unang pakinig natin sa katotohanan ng Diyos ay parang, ha, parang hindi ko maintindihan o di kaya, parang ang hirap sundin. For example, paano ko iiwan yung partner ko na kasama ko na ng 20 years dahil sa sinabi ni Kristo Jesus na bawal ang pakikiapid? Ang hirap yun eh, di ba? Lalo na't may pamilya na kayo, may anak na. Eh pero ang sabi ni Jesus ano? Ang sabi ng Diyos, thou shalt not commit adultery. Ano pa? Paano ko susundin? O paano ko gagalangin ang aking mga magulang? E iniwan na ako niyan simula nung bata pa ako. E ano ang utos ng Diyos? Honor your parents. Honor your father and your mother. Paano ka magpapasakop sa kapangyarihan o sa iyong gobyerno at magbayad ng tamang buwis kung alam mo na ang gobyerno ninyo ay corrupt, dishonest pa. Bakit ka magbabayad ng buwis kung alam mong ganun ang iyong gobyerno? Pero anong utos sa atin ng Diyos? Submit to authority. Alam ninyo, kung iisipin nating maigi, kung sinasabi mo ikaw ay isang Kristiyano at parati mong itinatanong ito sa iyong kapatiran o sa Diyos mismo, alam niyo, malamang ay naghahanap ka lang ng lusote, ng paraan, para hindi sundin ang utos ng Diyos. Kapatid ko, kung tunay nga na mo ang kahihiyan, ang sakit, ang hirap na dinanas ni Yesus Kristo doon sa krus ng Kalbaryo, kung tunay mo ngang naiintindihan kung bakit siya kinailangang patayin at sa pangatlong araw ay binuhay na muli, kung tunay nga na naiintindihan mo na ang kamatayan na yun ay pambayad sa ating mga kasalanan upang tayo ay maibalik sa Diyos, alam nyo, kaibigan ko, dapat sa oras na ito ay naiintindihan mo na na kailangan mong magsisi sa iyong mga kasalanan at sundin ang utos ng Diyos. Mga kapatid ko, ang salita ng Diyos ay katotohanan. Katulad nung lighthouse na binanggit ko kanina. Ito yung kailangan na kinukuhaan natin ng gabay at direksyon sa ating mga buhay. Di ba ang sabi sa awit, God's word is a lamp unto our feet and a light unto our path. Iyan ang dapat kinukunan natin ng ano? Ng direksyon, ng gabay. Ito yun. At wala nang iba. Ngayon, kung gaano man kaganda, gaano man ka grand noo sa isip mo ito yung tamang paraan para matupad ang isang bagay kahit na sabihin mo sa sa gawain ng iglesia, kung ito ay hindi na ayon sa salita ng Diyos, huwag mong gawin. Kasi mali 'yan. That is unbiblical. That is an offense to God kailangan saan tayo parating nakatingin sa salita ng Diyos. Dito tayo dapat sumusunod. Why? Because God's word is truth. God's word will stand forth as an unchanging beacon. Yan ang katotohanan. Yan ang tanglaw para sa lahat ng mga nagsasabi na sila ay tunay na alagad ni Kristo Jesus. Kung al kung ikaw ay tunay na alagad ni Yesu Kristo, alam mo ang sinasabi ko. Amen po ba? Sige, magsitayuhu tayo at tayo po ay manalangin. <clears throat> Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, tunay nga po na kami ay mga taong makasalanan at hindi karapat dapat. Dapat nga ang bawat isa sa amin ay papuntang impyerno. Ngunit dahil sa inyong pag-ibig, sa inyong grasya, sa inyong hustisya na kung saan ay kinailangan na si Hesus Kristo ay mamatay sa krus ng Kalbaryo at sa ikatlong araw ay nabuhay muli. Kami po ay nailigtas, kaya kami po ay nagpapasalamat. Sana po Panginoon ay magsilbing uh, aral sa aming lahat na ang inyong salita ay dapat namin bigyan ng kahalagahan dahil ang inyong salita ay katotohanan. Kaya kung meron mang mga bagay o mga pangyayari na nangyayari sa aming buhay ngayon na hindi namin naiintindihan, ang kailangan lang po namin gawin ay tignan ang inyong salita at tignan nga kung kami ay nasa matuwid na daan pa rin. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na maintindihan namin ang inyong salita, ang inyong katotohanan, upang ito po ay ma aming ma maisabuhay. At upang ang mga taong aming nakakasalumuha ay lalo kayong makita. At kami rin po ay magsilbing tanglaw para sa kanila, para sila ay madala din sa inyong kararihan. Salamat po muli, Panginoon, sa inyong katapatan, na may mabigyan po sana namin kayo ng kaluhalhatian. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Yesus. Amen. Maraming salamat po.